yo, yo! So, Merry Christmas in advance. So, yan. Punta kami dahil nga Christmas na, diba? So, may mga pa-event ang barangay. So, dahil sa pa-event ng barangay, hinihingal ako na ganito. Kasi, nandito ako sa bundok. At, eto, yung iba, nauna na. Tapos susunod ako kasi galing ako sa Legazpi. Nagsini kasi kami yung mga estudyante, 'di ba? Yung program ng school. May pasine. Inhale. Exhale. So yan, so kakauwi ko lang. So dumiretso agad ako dito sa bundok. Kasi nga kukuha kami ng ng malayupay. So alam niyo yun guys, yung so nagkakanap sa kahoy. Yung malayupay, basta papakita ko sa inyo yung itsura nun kung hindi nyo yun alam. Ala, yun sila. So yan, maghanap kami nun. Kasi nga, yung program ng barangay is gagawa ng Christmas tree. So, by purok yon, kada purok. Purok 5 ako. Ito mga kasama ko, purok 7. So, dahil yung purok namin is, kaunti lang naman yung population. Kaunti lang yung mga katulad ko. Dalagat binata. So, sinalin lang nila ako sa purok nila. Purok 7. Ganun. Tapos, yun nga. Yung pan-design namin sa Christmas tree, tsaka sa parol. So, pa-program ng kagawad yung sa Christmas tree, tapos yung sa parol naman is yung SK, so yung pagandaan, ganon. Basta yung creativity doon. So may concern naman, charot. So guys, nandito na kami. So, ayan. May mga kasama kaming makyat. So, tayo magbuko. Ala! Magbubuko tayo guys. So yan. Tingnan nyo sing mayon. Where's the mayon? Ay, naano siya. Niulap. Grabe yung pawis ko. Tinakpan siya ni ulap. So yun guys. Yun nga pala, diba? Nagsini kami kanina. So magbablog sana ako kasi bawal daw mag-video sa loob. Ay, umulan! Wala akong dalang payong. Nandun sa unan yung mga kasama ko. Iniwan ko. So, tama na. Inhale. Exhale. Umuulan, guys. May dala ako. Towel. Panyo. Alasan kita masirong. Sirong muna tayo, guys. So yan, tinakpan ko yung cellphone, yung camera. Yes. Let's go. Let's go. Hala! Oh! Ay! Ano yan to? May dara ka mo plastic. Hi guys. Ano? Ako sa kuya na. Baka kita. Nasa may lugar. Hoy! Masaya na naman! Nagura! Masaray ka mo! Hoy! Ala, madugion! Ala! Mura ka mong dala tayo. Ay, ta! Ura! Tama naman, mamaya na. So yun guys, yung malayupay, kinukuha sa taas, ala, di ako nag-ura. Malayupay. So yan, umuulan eh.
Basang-basa na mi. Yan! Yon. O na! Nakulaon. Totoo. Hi guys. Hello, hello. Saan meron akong payong. Payong. Ayan o. Yung ano to na ano? Galyang. Basang-basa na mi. Ay, ala! Luway, malas ang asanga. So, yan, guys. Pwede akong sarong malayo, pay. Ano, Nika? Sabi? Pasable. Ay, matangaw na lahat! Okay na, okay na. Takas na dyan! Yan guys, so yung malayo pa eh. So yan, baka alam niyo yan, pero iba yung tawag sa inyo. Sa amin dito malayo pa, yung madaming ano, tanga. Madaming tanga. Santo Domingo. Grabing tanga. Malayo kayo, mas sinasabi sa... Malayo pa eh. So yan, yun o. Ayo. Ay. Tayo. Ay. Ako ang magayon. At tapay siya, ikantig, ano, tatalingkasan? Wala ka na. Wait lang. Kung hindi gipag yung Nika. So yan kasi guys, sa ano lang yan, sa mga sanga lang yan nakukuha na dahon. Malayo pa eh. So yan, hindi nyo po yan pinuputol yung sanga, yung ano lang, yung kinakapitan lang. Ala, tigputol mo! Yung ano lang yan, yung kinakapitan lang ng dahon. Siba ka ganun ka, sa video mo ma. Tanga. Take! Tugatag! Tugatag! Nalulungkot, nayayamot, Karang kasalanin daw! nagmumu. Matangahonan! Wala na akong boses. So yan guys, wala nang ulan. Yes, mamaya naman daw siya uulan kasi nakapag naano dyan na yung ulan, kaya tapos na mamaya naman. Okay, tama na yun. So, balik tayo dito. Pasabihin ka tab! Bilang nga, tununin. Go na! Ala, 1, 2, 3. Ano pa din ano? Ay! Laugan. Dili dog pap, di mo kumadyo sa may langaton. So yun na guys, yung mga nakuha nila. Yan yung So, umakyat. Andito lang lahat. Nalulung. Yan o. Malalaki naman yan. Mas malaki ka. Siyempre, mas malaki ako. Sige, yan na kayo itong nayayang. Yan o. Nalulungkot. Nayayaw. So, yan o. Tapos, ay, charot lang. So, yan. Abangan nyo na lang yung kalalabasan ng aming gagawin. Yes. Ang aming boss ay engineer. Blood. Ano daw? Vlog kami sa blood. Yo. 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 Sabi mo na sa ano? Yo. Tabi si Joseph. Kinukuha niya na po ang satuyang kalayukay. At ito naman ang ating kasama ngayon. Criselda. Mga marites. At mga Amazona, may tatlo tayong kasamang Amazona. Amazon! Kiling na kamo mga masaw na oh. At ayan ang ating yo. Yan. Ayan. Ay, digdi na lang ilaan.
May pandakop dyan, abing. Diba? Yo, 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 yo. Yan daw si Pilo. Likatong ko, bidyong ko. So yun guys, may nakita ako dito ano, yan o, malayo pa yan o. Yan o, ang dami. Yan. Pero ito parang medyo mababa. Pero merong hadlang. Oh my god. Kailangan natin dito mag ano. Hi! OMG! Yun o. Kaso dahil ko ba din abot? Yeah. Uni pa oh. Ay! Isa! Tagas. Matigas. Diyan muna. Uni pa baga. Malayo pa. Ababa lang. Ay. Ay. Sana walang langgam. Oh. Iya. Ayaw na punit. Ay! Indamo ko na. Mahamarayan talaga ka mo. So yun guys. Siguro, pero alam ko kulang pa yan eh. Pero balikan na lang. Bala na sila. Meron ako nakuha dalawa. Yan o. Mataas kasi. Ayan o. Ay. Yo. Yan. Ayan ta. Pako. Pakong bulod. Pakong bukid. Alin. Day na. Tama na. Tama na. Enough. Enough na. This is more. More. Okay. So yun na guys, madami naman ata yan. Pwede na yan. Eee! So yan guys, pabalik na kami doon. Yes, doon kami dumaan. Boss! Kahoy. Nalulungkot, nayayamot, nagmumukmok, wala tutunguhan. So, yan po ang daan. Yung cracks, putik na yung kulay. Kulay putik na. Bang. Ang oras natin ay 3:24 ng hapon. Hi! Hala! So guys, Sisi pa mainom? Oh, babanga na kayo ni. sige na, buwangan na. Di mo totoo magbanga. Lagaw.
Ang iyong ganda. Digdiya. Ay, po naman lumbot. Yan, nasa iba kayo ni Kersel. Maginip mo pala ang sobrang. Unikan mo sa ano oh. Kaputan. Ang iyong ganda. Wala kasi akong videographer. Kaya, ayan. Argan mata sitik pag ano, pag na. Diyan sa baba. Bye-bye. Bye kat. Bye-bye. Bye. So yun guys. Tapos na. Bye-bye. Hey! Punas-punas tayo para walang, ebidensya. So yan, wala nang ebidensya. Tara na. Kasi iniwan ako ng mga yun, no. Let's go! Hey. Gosh. Pababa. Ano tawag nila dyan? Palusong. Go, go, go. Ano ta? Ano? Alat na. O, go na. Nata, nagbitis ka na. Ano kaya yan? Oo, hali na. Oh, yun. So yun guys, nasira yung kanyang slipper. Ay, hala! Nakakroks ako! Hala! Wow! Malnas, sa tiyan bites. Oh my gosh. Hala! Sana di ako magligid! May ako may magligid dyan. Ay! Ay! Sayang! Di yan nakuhaan. Hala! Ay, hala! Oh my God! Maupo tayo, maupo. Oh, ching! Yun. Ay, ala, ala, ala! Ala! Oh my God! Sa tuhod ko. My gosh! Duro-diretso. Meron pa, pababa. Ay, gago ka! Hoy! Marita, nakakamot ka. Wow! Hoy! Hoy! Oh, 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 oh. Nag-ano. So, yan guys. Yeah. Pabalik na kami. So, meron ditong mahabang dyan kami dumaan. Mahabang dike. Dike. Yes, pang to kasi, pang protect, diba? Sa, dito kasi dito may sapa.
Basta yun daw yun. Charot. Init na, mainit na. Hi guys, good evening. Yes, good evening. Kanina kasi, nakalimutan ko pala mag-outro. So, yan, gamit ko yung cellphone ni Tito. So, yan, naga-flashlight. Kasi nga, madilim na. Nandito ako kila nanay. Ayan, o. Kasama ko si Tito Alex. Kanina, hindi ako nakapag-outro. So, kanina kasi maulan nung pag-uwi na namin. So, ayun. Naligo. Ay, hindi. Naligo ako. Tapos, yun, nakalimutan ko na talaga mag-outro. So, tapos, nag-edit ako ngayon. Nung ko lang naalala. So, yan, mag-outro ako, guys. So, yun, guys, abangan nyo na lang yung, di ba, yung output na gagawin namin dun sa mga kinuha namin sa bundok. So, ko lang pa nga yung mga materials na yun kasi gagamit kami ng mga recyclable na materials. Like, alam nyo na yun, di ba, yung pwedeng magamit pa, yung mga mga ano-anong abubot, mga ano-ano. Diyos ko, mga ano-ano. So, yun guys, thank you po sa panonood. So, ayan, support lang po kayo hanggang sa ako'y magka-ads. Char. So, ayan, thank you po sa lahat ng sponsor. Shoutout kay Kuya Noli, kay Ate Rika, sa Team Pahuway, kay Mami Mali, kay James Napula, kay Kuya Vince, kay Kuya Gacho, shoutout po at sa lahat. So, yan po sa lahat ng sponsor na vloggeries ni Kuya, ng sponsor ni Kuya Noli na mga vloggeries. Yes, shoutout kay sa inyong lahat. So, yan, thank you po. Bye-bye. Good night.